Hello everyone! Nandito kami si Midnight. Nanonood ng dito sa garden. Mag-relax muna. Kumusta po kayong mga sangkay? Maganda na naman ang weather ngayon dahil wala ng snow. Plus degree na ngayon. Nasa 11 degree ngayon. So, mamaya maglalakad kami ng aking asawa dahil yun nga yung daily routine namin. Isa sa daily routine namin ang paglalakad para hindi mapabayaan yung ating sarili, para na galaw-galaw din. Sa Midnight, say hello! Napansin niyo mga sangkay yung aking buhok, pinaputulan ko siya. Ayoko na kasing ayoko nang kulay. Yung ilalim kasi ng aking buhok medyo brown dahil pinakulayan ko siya noon. So ngayon, pinabayaan ko na lang kahit may sign of aging na. Okay lang yan kasi natural naman talaga na pag nagkaedad tayo ng 40 above, minsan nga yung iba maaga pa silang nagkakaroon sila ng gray hair. So pinabayaan ko lang sila dahil ganun talaga yung buhay, di ba? Hindi naman natin yan may tatago. Kaya ayan. At kaya ako lang pala yung nagupit ng aking buhok. So matagal na akong hindi nagpapagupit mula nung pandemic. Kasi nasanay na ako na lang magupit at tsaka nakakatipid din kasi pagka yung ikaw lang Ang ginagawa ko, ginugupitan ko lang dito sa tapos sa likod nagpapatulong ako sa asawa ko para ituwid. So, tingnan natin dito mga sangkay. Pakita ko sa iyo yung garden namin sa ngayon. Ngayon ay January 16. Marami pa rin tingnan nyo, hindi namamatay yung iba. Yung aking rosemary, ang gaganda ng aking rosemary. Yan. Tapos, ito naman yung autumn flowers. Yan, namatay na. Yung aking mint, nabubuhay din siya ulit. Pagkadating ng winter, hindi siya tumutubo ng maayos. Tapos ito doon yung lemon citronin grass. Yung nakalimutan ko yung pangalan. Para siya din siyang mint. Kalimutan ko. So, ipakita ko naman yung iba. Ito naman, yung thyme. Ayan, pakita ko sa inyo. At nung November, nagtanim ako ng sitaw. Hindi sitaw, garlic. Hindi na muna ako kasi ako doon. Yan, makipakita ko sa inyo aking garlic. Hindi na ako lalapit. Yan. Hindi sila namatay ng winter. November ko sila or October ko sila tinanim. Ayan sila. So dito naman may dito yung kapitbahay namin. Binenta yung nila. Yung kapitbahay namin dito binenta yung bahay nila. So ngayong taon may darating na bago kaming kapitbahay. So gusto ko ito dito taniman ko siya ng parang ganyan para may yung private fair, iba. Para hindi yung laging kung ginagawa. Gusto ko yung tahimik. So dito naman sa kabila namin na bahay, mayroon naman silang dyan, bakod. So hindi laging nakikita. At ito lang yung aking tataniman. Ewan ko kung magtatanim ako nitong taon kasi yun nga, lilipat kami ng bahay. Pero ito yung bahay na ito ay dito lang, hindi namin ibibenta muna. Hindi ko alam kung anong gagawin namin. Pero yun, ipakita ko lang sa inyo kung ang hitsura ng aming garden ngayon. Ito yung mga may konting yan nabubuhay, yan siya, flower siya. Yan ang flower niya. Kaya hindi ko siya tinatanggal. Hindi siya namamatay pagdating ng winter. Tapos ito, hindi din siya namamatay. Tapos, yan, maganda. Hindi siya namumulaklak, pero ay bulaklak pala ito. Ang ganda ng bulaklak niya pagka ayun, pula. Kung napansin nyo, na siya ng konti. Tapos yan. Kailangan kong gupitin at namulaklaki siya ng summer at saka yung
autumn. At ito naman yung aking mga sa kusina. Yung mga kräuter or herbs. Nilagay ko lang siya dito. Kasi ito, nabubuhay naman siya minsan. Pero yung iba hindi siya nabuhay. Kaya, ligpitin ko pa yan. At dito, mayroon akong itaninim dito na sa yung winter salad. Anong pangalan noon? Field salad ang tawag dito. Yeah, field salad ang tawag yan dito. Hindi na siya nabuhay. Kaya, magtanim na lang ako next time. So, hindi ko alam kung anong gagawin ko nitong taon na ito dito sa garden namin. At kasi yung anak ko yung titira dito sa bahay. At siya na ang bahala kung ano ang gagawin niya dito. So, mamimiss ko ito mga sangkay kung pag lumipat na kami. Meron pa namang may time pa naman kami sa medyo matagal pa naman kami lilipat pero nitong taon na. So yeah, dito yung aking libangan dahil nga isa akong stay at home wife at ito na lang yung aking libangan pag dahil kami lang naman dalawa ng aking asawa at na din, maganda din kasi pag may garden. Halimbawa, kahit pa ng mga kunti lang yung mga tanim mo, at least hindi mo nabibilhin, di ba? Bukod sa libangan mo, nakakalibre ka pa ng pagkain, gulay, at mas healthy pa kasi hindi ka naglalagay ng mga kung mga chemicals, hindi kagaya ng mga nabibili natin na mga doon na hindi natin alam ba kung anong meron doon. So, kung nilalagyan nila ng mga chemicals, diba? So, maganda talaga pagka yung sariling garden. Kaya, kahit maliit lang, but least, meron. Kahit di naman natin kailangan maraming mga gulay kung anong meron. Kung yung iba, minsan walang mga garden, pwede naman yan ilagay sa paso, tapos ilagay sa balkon, or dito sa labas, kung wala namang Kaya kahit nasa bahay tayo, pwede naman tayong magtanim-tanim. So yan lang po ang aking vlog for today mga sangkay. Pinakita ko lang yung aming garden sa ngayon. Ngayon ay January 16 at yan ang hitsura. Malungkot pero may mga tanim pa rin na kagaya ng rosemary. Masarap yan, inilalagay ko sa sa baked potatoes o kaya pag nag-bake ako ng manok or nag-bake ako ng isda, kung kahit pwede naman yan ilagay. So, ayan po. Yan yung nandoon na yan. Yan ay laurel yan. Tapos meron din ako doon. Hindi sila namamatay pagdating ng winter. So, yan lang po mga sangkay. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod ko na lang ulit na vlog. Bye! God bless! Si Midnight nandyan. Say hello. Hi, Midnight. Bye-bye. Say bye-bye.